This program is supported by Robig Builders, RJK Services Manpower Agency Corporation. Vita Herbs Philippines Green Coffee. Masarap, mabango at healthy pa. Available in all Mercury drugstores nationwide. And Cable Link. Sa ating headlines, panukalang palawigin ang pagpaparehistro ng mga botante para sa 2022 elections o national elections. Lusot na sa House Committee on Suffrage and Electoral Reforms. COMELEC magsasagawa na ng Management Committee meeting para pag-usapan ang posibilidad na palawigin pa ang pagpaparehistro ng mga botante pagkatapos ng September 30 deadline. Ating Senador Bongbong Marcos formal nang inendorso bilang presidential candidate ng kilusang bagong lipunan ng KBL para sa 2022 national elections. Malacanang hindi nababahala sa pagbaba ng satisfaction rating ni Pangulong Duterte. Aktibong kaso ng COVID-19 sa National Capital Region, posibleng pumalo sa mahigit 58,000 bago matapos ang buwan ng Setyembre. Iba't ibang grupo nagmarcha sa Manila para igit sa pamahalaan ng pagprotekta sa coastal communities. Kontrobersyal na Dolomite Sand Beach sa Manila Bay, muli ring binatikos. Sa balitang pulis, 2.4 million pesos na halaga ng marijuana nasabat sa Navotas City. 2 sospek ang arestado. Sa bawat 2 katao ang patay, 12 naman ang nasugatan sa isa na namang supermarket shooting rampage sa US. Magandang gabi, Pilipinas, sa detalye ng ating mga balita. Panukalang palawigin ang pagpaparehistro ng mga botante para sa 2022 national elections. Lusot na sa House Committee on Suffrage and Electoral Reforms. Si Eden Santos sa detalye. Lusot na sa House Committee on Suffrage and Electoral Reforms ang House Bill 10261 o ang panukalang extension of registration of voters. Sa ilalim ng panukala na inihain ni na House Speaker Lord Alan Velasco, Majority Leader Martin Romualdez at Minority Leader Joseph Stephen Paduano ay inaatasan ng liderato ng Kamara ang Commission on Elections o COMELEC na palawigin pa ang voters registration hanggang October 31, 2021 para sa halalan sa 2022. Hindi na pinatagal pa ang pagtalakay sa bill at agad na nagmosyon si Cavite Representative Elpidio Barzaga na aprubahan nito matapos ang ginawang pagtalakay sa Oversight Committee bukod pa sa resolusyon na inadapt ng Kamara at Senado para sa extension ng voters registration. Nais ng mga leader ng Kamara na i-extend ang pagpaparehistro ng mga botante ng isang buwan mula sa September 30 deadline na itinakda ng COMELEC bunsod na rin ng COVID-19 pandemic. Ang COMELEC naman, ang exposure lamang nila ay during the registration na maraming tao and of course on the day of the election. At pati naman sa registration, yung mga voters natin ang pumipila and they are also exposing themselves to the danger of contracting COVID. Pangalawa naman, ang sinasabi kanina, naguguluhan sila kung registration o voter certification lamang ang hinihingi. Eh bakit hindi sila mag-establish ng system, itong linyang to for voters registration
itong linya to for those who are willing to have voter certification. At pangatlo, we have already discussed this. Yung 1 week kahapon, nireject na sa Oversight Committee ni Chairperson Aimee. Kaya kung 1 week lamang ang ibibigay, talagang hindi ma-approval yan ng Kongreso. Una rito, ibinasura ng komite ang 1 linggong ekstensyon ng COMELEC para sa voters registration pagkatapos ng filing ng Certificate of Candidacy o COC. Samantala, naglagay ng community-based voter registration assistance booth ang ilang miyembro ng Gabriela Party List sa Marikina City para tumulong sa online booking ng appointment sa COMELEC ng mga residente na kailangang magparehistro para sa 2022 elections. Kaisa ang grupo sa mga sumusuporta na i-extend ng 1 buwan pa ang registration at hindi lang 1 week. Iginit naman ni Albay Representative Ed Salagman na batay sa umiiral na batas, ang COMELEC ay may mandato na irehistro ang mga botante hanggang January 9, 2022. Kaya hindi ito maaaring tumanggi na magsagawa ng mas mahabang panahon ng voters registration para sa May 9, 2022 regular national and local elections. Paliwanag pa ng kongresista ng House Bill No. 10261 ng Kamara at Senate Bill No. 2408 ng Senado na nagsusulong ng extension ng voters registration ay hindi na kailangan dahil sapat na ang umiiral na batas. Gayunman, sinabi nito na sa halip palawigin hanggang January 9, 2022 ang voters registration ay maaari itong paikliin hanggang October 31, 2021. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Senado, ipinagpaliban muna ang pagpapatibay sa panukalang budget ng Commission on Elections para sa susunod na taon. Nais muna ng Senado na malaman ang desisyon ng COMELEC sa kailingan ng 2 kapulungan ng Kongreso na palawigin ang voters registration. May detalye si Mean Corbera. Ipinagpaliban ng Senado ang pagpapatibay sa panukalang budget ng Commission on Elections na aabot sa 26.72 billion pesos. Sa budget hearing kanina naghain ng motion si Senate Minority Leader Franklin Drilon na isantabi muna ang budget ng komisyon dahil sa pagmamatigas ng COMELEC. Sabi ni Drilon, hindi dapat dinggin ang pondo ng komisyon hanggat wala silang desisyon sa hiling ng 2 kapulungan ng Kongreso na palawigin ng 1 buwan ang voters registration. May pending na panukala sa Senado at Kamara para sa 1 buwang extension ng voters registration. Question ni Drilon, bakit tila ginigipit ng COMELEC ang karapatan ng 12 milyong botante na makaboto sa eleksyon sa Mayo? I am saddened by the statement of the chair of the COMELEC na kung may pundo lang ang extension, ibibigay po namin yan, Mr. Chairman. It is not for you to give. Hindi po pinamibigay karapatan ng taong bayan na magparehistro at bumoto at nagpasya ang Kongreso na patuloy continuing registration until 120 days before a national election. There is no discretion granted to you by Congress. And what you are insisting on is a clear voting suppression rule or regulation. Nakastigo rin ng mga mambabatas ang mga opisyal ng COMELEC dahil sa kabila ng kanilang apela na i-extend hanggang October 31 ang araw ng pagpaparehistro, hindi daw ito magagawa ng COMELEC. Pasensya na po Mr. Chairman, pero are you saying lalong lumalala ang kapasidad ng COMELEC na dati kaya ninyong gawin ng October 31 ang deadline. Ngayon hindi na ninyo kaya. Despite almost half a year na hindi kayo nagpaparehistro. Parang masyado naman atang hindi nabibigyan ng respeto yung karapatan ng ating mamamayan na makapagrehistro. So can you please explain? Dismayado rin si Senator Risa Hontiveros na chairman ng subcommittee na dumidinig sa pondo ng COMELEC. Question ng senador sa nakaraang 2 eleksyon hanggang Oktubre ang pagpaparehistro. Bakit raw binago ito ng COMELEC samantalang maraming pagkakataon na nasuspindi pa ang pagpaparehistro dahil sa mga quarantine restrictions? Because of the many lockdowns, COMELEC had to suspend voter registration in many areas.
And with the original deadline fast approaching, we fear that many eligible voters will miss the opportunity to choose our leaders in 2022 simply because they failed to beat the deadline to register. This potential disenfranchisement led Congress to pass a concurrent resolution to urge COMELEC to extend the voter registration till 31st October. Humingi naman ng paumanhin ang COMELEC sa mga senador. Ang maiaalok raw nila 1 linggong extension lang. Kulang raw kasi ang kanilang panahon para maghanda at ayaw nilang maikompromiso ang resulta ng halalan. Mawalang galang na po talaga. 1 week lang po talaga ang kaya naming ibigay. Medyo hirap na kami sa timelines, Your Honors. Yun yung reality. I-extend na namin for 1 week after filing. Pero yung sa October 31, ihintayin po namin kung merong batas, susundin po na. Pero doon yung makita, Your Honors, na wala na kami talagang luxury of time. Otherwise, Your Honors, mabubililyaso na po talaga ang preparation. Para sa Eagle News, may Ann Corvera, we live in interesting times. Magsasagawa naman ng Management Committee meeting ang Commission on Elections para pag-usapan ang posibilidad na palawigin pa ang pagpaparehistro ng mga botante pagkatapos ng Setyembre at 30 na deadline. Si Madeline Villar Moratillo sa report. Making sure that it's available. Binuksan na ng Commission on Elections ang kanilang pintuan sa posibilidad na mapalawig ang voter registration. Ang deadline ng voter registration ay hanggang sa Setyembre at 30. Ayon kay COMELEC spokesperson James Jimenez, sa susunod na linggo ay magkakaroon ng Management Committee meeting kasama ang lahat ng kanilang field officials para talakayin ang mga posibleng maging senaryo sakaling palawigin ang voter registration. The Management Committee meeting is tasked to basically game out every scenario, okay? To see what sort of effect an extension would have, no? So that we're going to be talking about all kinds of extensions, all periods, I should say. Again, the idea of the ManCom is to game out every possible scenario. Ang mabubuong rekomendasyon sa nasabing pulong, isusumite naman aniya sa COMELEC and Bank. Ayon kay Jimenez, ang desisyon na ito ng poll body ay kasunod na rin ng public clamor na pag-isipan pa ng COMELEC ang pagpapalawig sa voter registration. Nakikinig naman po ang COMELEC sa sentimiento ng publiko na pinagsisilbihan natin, ano? And again, our position remains roughly the same. We still maintain that our timelines make it very difficult for us to actually have an extension. However, we are going the extra mile precisely because we hear the clamor of the people. Pero aminado ang opisyal na dadaan ito sa butas ng karayom dahil gipit na rin aniya sa panahon ng poll body, lalo at presidential elections ang kanilang pinaghahandaan. The most important thing really here is that we're preparing for presidential elections. And it's very important to also note that we have approximately 62 million voters, which means that the list of voters that will be generated by the end of voter registration is an important step in determining all of these other activities. No, for example, right now we know that we have about 62 million voters. That will make it possible to plan for the printing of these ballots because we know how many ballots that we're going to have. But if we extend voter registration all the way to October, then that means we will be uncertain all the way until October, dun pa lang natin malalaman. And after October, you're going to have to give a month for the finalization of the project of precincts, which puts us somewhere in the neighborhood of December. And then we're going to have to start preparing for printing, which would probably, given that sliding of deadlines, would probably start next year na. Ang mas mahabang panahon ng extension ay nangangahulugan din aniya ng mas mahabang delay sa printing ng balota na gagamitin para sa halalan sa Mayo. You're losing the flexibility of the process to respond to unforeseen circumstances. So kunwari, during that time, nag-start ka ng printing January na, tapos nagkaroon ng sira yung makina sa printing office. Anong gagawin mo? Diba? Wala kang slack time to accommodate these unforeseen circumstances. And that's the reason why we're saying that the best time to end this registration process is now,
because this would give us enough time to, again, perform all of these tasks and enough slack time to accommodate unforeseen circumstances. And ultimately, that is the most important justification for our decision not to extend the voter registration. Sa pagtaya ng COMELEC, may 200,000 pa ang magpaparehistro sa mga natitirang araw ng voter registration. The long lines, we're getting a lot of reports of long lines, definitely, but it's not everywhere. Sa panahon ng voter registration, may humigit kumulang 5 milyon na aniya ang nagparehistro. Tiniyak ng COMELEC na ilalabas nila ang desisyon kung palalawigin ang voter registration bago ang September 30. Para sa Eagle News, Madeline Villar-Moratillo, we live in interesting times. Samantala, pinatadagdagan ni PNP Chief Police General Guillermo Eleazar ang deployment ng mga pulis sa mga voters registration site. Sa harap ito ng inaasahang pagdagsa ng mga magpaparehistro sa nalalabing 1 linggo bago ang deadline. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Inatasan na ni PNP Chief Police General Guillermo Eleazar ang kanilang mga Chief of Police at mga Unit Commander na dagdagan ng deployment ng mga pulis sa mga itinalagang voters registration site sa kanilang lugar. Sa harap ito ng inaasahang pagdagsa ng mga magpaparehistro sa huling 1 linggo bago ang itinakdang deadline para sa 2022 national at local elections. Ito'y para maiwasan na aniyang siksikan at mahigpit pa rin na maipatupad ang mga umiiral na minimum health protocol. That is why I ordered all our chiefs of police and unit commanders to anticipate this by deploying enough number of personnel in various COMELEC registration sites to ensure the peaceful and orderly conduct of voters registration because of the continuous threat of COVID-19. Nitong mga nakalipas na araw, dinagsa ng mga nais magparehistro ang ilang mall at opisina ng COMELEC na nagresulta sa mahabang pila at paghihintay ng matagal. Dahil dito, inatasan na rin ng general ang mga lokal na pulisya na makipag-ugnayan sa LGU sa kanilang lugar para sa anumang tulong na kanilang maibibigay. Mahalaga na magparehistro upang marinig inyong boses sa darating na halalan, subalit mahalaga rin na matiyak ang inyong kaligtasan sa pamagitan ng pagsunod sa mga public health protocols upang maiwasan ang pagkalat ng coronavirus sa inyong mga lugar. Magpapatuloy ang voter registration hanggang sa Setyembre 30. May mga panawagan at panukalang batas na rin na inihain sa Kongreso para palawigin ang voter registration hanggang sa susunod na buwan, subalit wala pang pinalapas siya rito ang COMELEC. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Dating Senador Bongbong Marcos formal lang inendorso bilang presidential candidate ng Kilusan Bagong Lipunan o KBL para sa 2022 national elections. Marcos nagpasalamat sa nominasyon at pag-endorso ng partido. Ma-report si Eden Santos. The KBL Party National Convention. Formal nang inanunsyo ng Kilusang Bagong Lipunan o KBL ang nominasyon at pag-endorso kay dating Senator Bongbong Marcos Jr. sa 2022 presidential election. Isinagawang endorsement kay Marcos sa National Convention ng partido na ginanap sa isang resort sa Binangonan, Rizal na dinaluhan ng libo-libong opisyal at mga miyembro ng partisipasyon ng karamihan ay sa pamamagitan ng virtual conference. Sa kanyang statement ay sinabi ni KBL National President Efren Rapanan Jr. na taglay ng dating senador ang mga katangian at kwalifikasyon ng isang magaling na leader ng bansa gaya ng karanasan, karunungan at ang pagiging mapagpakumbaba at iba pa. Anya, ito na ang hudyat ng pagbabalik ng Agila sa Malacanang. Ang KBL ay isang partidong politikal na matagal nang sumusuporta sa mga Marcos mula pa kay dating Pangulong Ferdinand Marcos at kinikilala ng Commission on Elections sa COMELEC. Meron na po siyang inantay na magandang panahon. Pero dire-diretso na po ito. Dire-diretso na po ito. At alam ko, though so many are waiting up to November 15 for the substitution, but I am very sure he will file the position as the President of the Republic of the Philippines. What is important, the party, KBL, will run and will campaign solidly behind BBM.
Sa pamamagitan naman ng video ay nagpasalamat si Bongbong Marcos sa pag-endorso sa kanya ng KBL bilang presidential candidate ng partido sa susunod na halalan. I am of course overwhelmed by the expressions of support and endorsement that you have given me today. I hope it is because I have stayed true to the ideals of KBL that as has been handed down from my father's time. I hope to continue to work to achieve that ideal, to achieve that dream, to achieve that vision for our country. The KBL has endured through such hard times, and yet we continue to see the work that KBL has done and the political involvement that KBL continues to have at a very high level. And so I congratulate all of you who have kept the faith and who have kept the fires burning and have reminded our people that these aspirations, these ideals, this vision we have for our country is important. Kumpiyansa ang KBL na malakas na contender sa presidential race si Marcos kumpara sa mga magiging katunggali nito na nagdeklara na ng kanilang kandidatura sa 2022 presidential election gaya ni na Senator Panfilo Lacson, Manila Mayor Isko Moreno at iba pa. Sinabi ni Attorney Larry Gado na isa sa inindorsong senatorial candidates ng KBL na bukod sa kanilang partido ay marami rin ang iba pang political party na nagpahayag na ng suporta sa dating senador. Yung mga nagdeklara ng pagka-presidente at vice-presidente ay of course welcome yan dahil yan ay nagpapatunay lamang na buhay ang ating demokrasya at good luck na lang sa lahat. Although ako sinasabi ko ang pinakamalakas na kandidato talaga ay si Bongbong Marcos. Ang edge ni Bongbong Marcos over other presidential aspirants, si Bongbong kasi ang experience niya ay magmula local hanggang sa legislative, no? And among the candidates, I can proudly say na si Bongbong Marcos lamang ang merong ganyang kakayahan, katalinuhan, experience at adhikain. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Muli namang sasabak sa senatorial race si dating Senador J.V. Ejercito. Layo na anya nang isulong ang pagsasabata sa universal healthcare. Si Mean Corvera sa detalye. Muling sasabak sa senatorial race si dating Senator J.V. Ejercito. Si Ejercito ay tumakbo para sa kanyang ikalawang termino noong 2019 pero natalo. Ayon sa dating senador, nais niyang ipagpatuloy ang mga nasimulan niyang programa at advokasya sa Senado tulad ng pagsasabatas ng Universal Healthcare Law para sa lahat ng mga Pilipino. Now more than ever, the UHC, which is still a work in progress, has to be prioritized and implemented properly. I will work doubly hard in order to achieve this vision. Ito ang mga dahilan kung bakit kaya ako nagdedesisyon na muling humarap sa ating mga kababayan at kumandidato pagkasenador sa halalang 2022. Inamin nito na nag-alangan siyang tumakbo dahil wala siyang sapat na pondo pero nag-alok daw ang iba pang grupo para sa kanyang kampanya. Bukod dito, posibleng muli niyang makalaban ang kanyang kapatid na si dating Senator Jinggoy Estrada. Gayunman, binigyan naman daw siya ng pahintulot ng kanilang ama na si dating Pangulong Joseph Estrada. Ang aking track record na walang bahid ng pagnanakaw sa kababayan. Kahit nagkapos sa panggasto sa kampanya, ang aking malinis na pangalan, ang aking track record, ang aking magiging pambato sa halalan. Si Ejercito ay tatakbo sa ilalim ng kanyang partido na Nationalist People's Coalition. Wala pang pahayag si dating Senator Estrada kung sasabak rin ito sa senatorial race. Bukod kay Ejercito, naghayag na rin ng kanilang intensyon na bumalik sa Senado sina dating Senator Francis Escudero at Antique Representative Loren Legarda. Para sa Eagle News, Mean Corvera, we live in interesting times. Samantala, Malacanang hindi nababahala sa pagbaba ng satisfaction rating ni Pangulong Rodrigo Duterte. Si Vic Sumintak sa detalye. May tuturing na very good pa rin ang pinakahuling satisfaction rating ni Pangulong Rodrigo Duterte na 75% batay sa resulta ng pinakahuling survey ng Social Weather Stations o SWS. Sinabi ni Presidential Spokesman Secretary Harry Roque na wala namang naging presidente ng bansa
na hindi bumaba ang kanyang trust at satisfaction rating habang papalapit na ang eleksyon. Ayon kay Roque, natural lamang sa panahon ng eleksyon ay humahanap ang mga kalaban ng paraan para bumaba ang rating ng administrasyon upang manalo sa halalan. Inihayag ni Roque kung bumaba man ang satisfaction rating ni Pangulong Duterte ay nananatili pa rin itong mataas kumpara sa mga nakalipas na administrasyon. Magugunitang November noong nakarang taon na nakasagsagan din ng pandemya ng COVID-19 sa bansa nang makuha ng Pangulo ang pinakamataas na satisfactory rating na pumalo sa 84%. Para sa Eagle News, Vic Somintak, we live in interesting times. Uungkatin ng Senado ang posibleng money laundering activities ng kumpanyang Parmalee Pharmaceutical Corporation, ang kumpanyang nakakuha ng kontrata para sa medical supplies ng gobyerno. Sinabi ni Senador Richard Gordon, chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, na humingi na sila ng tulong sa Anti-Money Laundering Council para busisiin ang financial records ng kumpanya. Duda kasi ang mga senador sa financial capacity ng kumpanya na may mahigit sa 600,000 pesos lamang ang kapital sa pagdinig. Ngayong hapon o kanina, sinabi ni Gordon na may inilabas pa silang mga dokumento hinggil sa yaman ng mga nakonektado sa Parmalee na iba pa sa milyon-milyong mga luxury vehicle na binili pagkatapos ng ilang buwan na makuha ang mahigit sa 8 bilyong pisong kontrata sa face mask at face shield sa Procurement Service ng Department of Budget and Management. Git ng Senador, hindi ito issue ng bangayan sa pagitan nila ni Pangulong Duterte kundi paano nagagastos ang pondo mula sa buwis ng taong bayan. Abangan, aktibong kaso ng COVID-19 sa National Capital Region posibleng pumalo sa mahigit 58,000 bago matapos ang Setyembre ayon sa Department of Health. At fully vaccinated individuals kontra COVID-19 sa Maynila, mahigit sa 1.16 million na. Yan, ano pa pang mainit na balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila. This portion is brought to you by SCCI Management and Insurance Agency Corporation. Ang mga bagong balita aarangkada kada umaga. Broadcast journalist Wayne De La Fuente returns on Philippine television and radio to deliver top stories and engage with the country's policymakers, shapers, and movers. Tatalakayin ang mga pangunahing balita live sa teleradyo ng Net25 at Radyo Agila DCEC 1062. Kasama si Wayne De La Fuente sa At itong balitalakayan, we live in interesting times. Bago magkaroon ng COVID-19 pandemic, maunlad ang industriya ng fashion design. Metropolitan cities hosted annual shows with designers and celebrities coming from all over the world. 2020 was supposed to be an exciting year for the industry. Ngunit nang magkaroon ng pandemya, ipinatupad ang lockdown sa iba't ibang lugar. Kanselado ang mga fashion shows at marami ring fashion shops ang nagsara. It has been almost 2 years since the outbreak of the COVID-19 crisis with no end in sight. So what will be the future of fashion design and fashion in general? In this episode, we'll find out more about the fashion design industry during the pandemic with our guests from the Fashion Designers Association of the Philippines, Mr. Gil Granado and Jonathan Pagatuan. All these in this episode of Open for Business. This portion is brought to you by Innovexcel Printing Services, excellence in innovation. For inquiries, you may call Mark D. Mayuga at 0917-900-6396. Bumaba pa ang reproduction number at growth rate ng mga bagong kaso ng coronavirus disease sa Metro Manila sa pagitan ng Setyembre 17 hanggang kahapon. Ayon kay Dr. Guido David ng Octa Research Group, ang reproduction rate o bilang ng individual na maaring mahawa ng mga nagpositibo sa COVID-19
ay bumaba sa 0.97 mula sa 0.99 kahapon. Ang lahat ng 17 syudad at bayan sa National Capital Region ay pawang nakapagtala rin ng negatibong growth rate. Ang growth rate ng bagong infection ng COVID-19 sa Metro Manila ay bumulusok sa negative 22% mula sa negative 20%. Samantala, Malacanang, hindi pa masabi kung pwede nang ibaba ang Alert Level 4 sa National Capital Region o NCR. Alamin natin sa report yan ni Vic Sumintak. Isinasailalim pa sa ebaluasyon ng mga eksperto ng Department of Health o DOH sa mga data na nakakalap sa National Capital Region o NCR kaugnay ng kaso ng COVID-19 habang umiiral ang Alert Level 4 with granular lockdown. Sinabi ni Presidential Spokesman Secretary Harry Roque na nasa kamay ng DOH ang pagsasagawa ng rekomendasyon kay Pangulong Rodrigo Duterte kung pananatilihin sa Alert Level 4 o ibababa na sa Alert Level 3 ang Metro Manila pagpasok ng buwan ng Oktubre. Ayon kay Roque, nasa pangalawang linggo na ang NCR sa ginagawang pilot testing sa alert level system with granular lockdown at kung mapapatunayang epektibo ito sa pagkontrol sa pagkalat ng pandemya ng COVID-19 ay ipapatupad na rin ito sa buong bansa. Batay sa record ng DOH, bagamat may bahagya ng pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa Metro Manila, ay hindi pa ito sapat para masabing pwede nang ibaba ang alert level sa NCR hanggat hindi natatapos ang 2 linggong palugit. Magugunitang noong September 16, isinailalim sa alert level 4 with granular lockdown ng Metro Manila at matatapos ito sa September 30. Para sa Eagle News, Vic Sumintak, we live in interesting times. Umabot na sa 53 mga lugar sa Quezon City ang isinilalim sa granular lockdown. Ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, ang mga apektadong lugar ay makakatanggap ng food packs at essential kits habang naka-quarantine ng 14 days bago isailalim muli sa swab testing. Samantala, 100% ng okupado ang Quezon City General Hospital, Rosario Maclang Bautista General Hospital at Novaliches District Hospital. Patuloy naman ang panawagan ng lokal na pamahalaan sa kanilang mga residente na kaagad makipag-ugnayan sa barangay at epidemiology and disease surveillance unit at sakaling kailangan magpa-admit sa Hope Facilities. Nakapagtala ng 18,659 na bagong kaso ng COVID-19 ang Department of Health ngayong araw. Sa kabuuan, umabot na sa 2,453,328 ang kaso ng virus infection sa bansa. Sa bilang na ito, 175,324 ang aktibong kaso. May 9,088 naman na naitalang bagong gumaling. Kaya naman umabot na sa 2,240,599 ang kabuang bilang naman nakarecover mula sa COVID-19. Wala namang naiulat na nasawi kaya nananatiling nasa 37,405 ang kabuang bilang na mga nasawi sa bansa dahil pa rin sa COVID-19. Nakahanda naman ang Philippine National Police na i-deploy ang kanilang Medical Reserve Force para umalalay sa laban ng pamahalaan kontra COVID-19. Sa harap na rin ito ng kakulangan ng mga health workers dahil na rin sa dami ng tinatamaan ng naturang sakit. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Nakahanda ang Medical Reserve Force ng Philippine National Police na umalalay sa laban ng pamahalaan kontra COVID-19. Sa harap ito ng utos ni Pangulong Duterte sa PNP at AFP na tumulong sa gitna ng kakulangan ng mga healthcare workers sa mga pribado at pampublikong pagamutan na nag-aasikaso sa mga tinatamaan ng COVID-19. Marami kasi sa mga health workers ang tinatamaan na rin ng sakit. In compliance with President Duterte's order to assist in the government's response on COVID-19, the Philippine National Police is committing its Medical Reserve Force for augmentation to both public and private medical facilities amid reports of full capacity in hospitals and shortage of medical personnel.
Inatasan na rin ni Eliazar ang kanilang administrative support for COVID-19 task force na makipag-ugnayan sa Department of Health para sa gagawing sistema. Sa kasalukuyan, aabot sa 150 ang miyembro ng PNP Medical Reserve Force. Nagsasagawa na rin ng PNP ng accounting sa mga tauhan nila na may medical background para sumailalim sa training at maging karagdagang miyembro ng kanilang MRF. Ayon sa PNP, hindi ito ang unang pagkakataon na ide-deploy ang kanilang Medical Reserve Force na tumulong na rin noon sa pagbabantay sa mga quarantine facility at nagbakuna sa vaccination rollout ng pamahalaan. Kapatiran at pagtutulungan ang kailangan upang matiyak ang tagumpay natin sa laban na ito. Kaya nananawagan din tayo na pakiisa sa ating mga kabayan sa pamagitan ng pagsapuso ng pagsunod sa mga alituntuning pangkaligtasan upang patuloy na mabawasan ang mga dapat alagaan at gamutin sa panahon ng pandemya. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Makyata sa 213,647 o 96% na police personnel mula sa kabuang 222,692 puwersa ng pambansang pulisya ang nabakunahan na ng COVID-19 vaccine. Batay ito sa datos na inilabas ng PNP Administrative Support to COVID-19 o ASCOP. Ayon kay PNP Deputy Chief for Administration at ASCOP Commander Lieutenant General Joselito Vera Cruz, sa ngayon nasa 147,097 o 66.5% na ang fully vaccinated habang nasa 66,550 o 29.88% ang nabakunahan ng first dose. Sinabi ni Vera Cruz na nasa 9,045 o 4% sa kanilang mga tauhan ang ayaw pa rin magpabakuna at 1,395 dito ay may mga valid na dahilan habang 7,650 naman ay sadyang ayaw talagang magpabakuna. Una nang sinabi ng pamunuan ng PNP na hindi nila pinipwersa ang kanilang mga tauhan na magpaturok ng COVID-19 vaccine. Gayunpaman, patuloy nilang hinihikayat ang mga ito na magpabakuna upang magkaroon ng proteksyon laban sa nakamamatay na virus. Bilang ng mga fully vaccinated individuals kontra COVID-19 sa Maynila, mahigit 1.16 million na. May report si Madeline Villar Moratillo. Umabot na sa mahigit 2.4 milyong dosage ng bakuna kontra COVID-19 ang naiturok sa Maynila. Sa datos mula sa Manila LGU, may 1.16 milyong individual na sa lungsod ang fully vaccinated na kontra COVID-19. May mahigit 1.3 milyon naman ang nakatanggap na ng unang dose ng bakuna. Patuloy namang hinihikayat ng lokal na pamahalaan ng Maynila ang publiko, lalo na ang mga Manileño, na magpabakuna na kung may pagkakataon. Samantala, may mahigit 32,000 kabataan na nasa edad 12 hanggang 17 anyos ang nagpa-pre-register na sa lungsod bilang pagpapahayag na nais nilang mabakunahan na rin kontra COVID-19. Sa datos ng Manila Health Department, may 1,247 pa na aktibong kaso ng COVID-19 sa lungsod. Sa kabuuan naman, umabot na sa 82,562 ang bilang ng mga tinamaan ng COVID-19 sa Maynila, kung saan 79,761 dito ay nagka-recover na, habang 1,554 naman ang nasawi. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, we live in interesting times. Rekomendasyon pa lamang ang planong pagbabakuna sa mga kabataan sa kalagitnaan ng Oktubre. Nilinaw ito ni Presidential Spokesperson Harry Roque matapos tanungin kung aprobado na ni Pangulo Rodrigo Duterte ang pagbabakuna sa mga 12 to 17 years old. Anya, tatalakayin pa ng Interagency Task Force o IATF ang rekomendasyon. Naniniwala si Roque na sakaling maaprobahan ng plano, kakayanin ng gobyerno na may sa katuparan ito. Anya, patuloy ang pagdating ng mga bakuna sa bansa dahil sa pagbili ng pamahalaan ng COVID-19 vaccine sa iba't ibang vaccine manufacturers. Abangan! Iba't ibang grupo nagmarcha sa Maynila para igit sa pamahalaan ang pagprotekta sa coastal communities. Kontrobersya na Dolomite Sand Beach sa Manila Bay muli ring binatikos. At exclusive 2.4 million pesos na halaga ng marijuana nasabat sa Navotas City
2 sospek arestado. Ang tabayanan yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. This portion is brought to you by Source Alliance. Hey there, Arnie Aquino here at Hatley Castle, one of the filming locations for the X-Men series. Don't forget to tune in to Digital Nest only on Net25. Tayong mga Filipino, likas na palabati. Sanay rin tayong makipagkamay. Pero dahil na rin sa COVID pandemic, isinusulong ang pagbati na hindi na kailangan pang makipagkamay. Ang pambansang pagbati. Ito ay ang pagdampi ng kanang palad sa gitnang bahagi ng dibdib, kasabay ng bahagyang pagyukod ng ulo o paibabang tingin, at pagsambit ng mga salitang nagpapahayag ng pagbati, paggalang o pagpupugay. Pagkatapos nito ay ang pag-angat ng ulo ng nakangiti at nakatingin sa mata ng binabati. Pambansang pagbati, pagpapakita ng paggalang, kababaang loob at pagiging sensero nating mga Filipino. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Mga luma, marumi at substandard na face shields ang dinideliver ng kumpanyang Parmalee sa gobyerno. Ito ang inamin ng nagpakilalang empleyado ng Parmalee sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado. Si Man Corbera sa detalye. Isang nagpakilalang empleyado ng Parmalee ang tumestigo sa pagpapatuloy ng investigasyon ng Senado sa umano'y anomalya sa mga biniling medical supply ng gobyerno. Sa isang recorded video na ibinahagi ni Senator Risa Hontiveros, inamin ng testigo ng mga luma, marumi at mga substandard ang mga face shield na idineliver nila sa gobyerno. Ang naturang mga face shield ay supply para sa mga pampublikong ospital. Ayon sa testigo na isang warehouse employee, inutusan sila ng isa sa mga opisyal ng Parmalee na si Crisel Grace Mago na palitan na expiry date na 2021 ang mga luma at naninilaw ng mga face shield na ginawa pa noong 2020. Ano sa pinapagawa nila sa amin sa PCBs, parang ano po kasi ma'am sobrang substandard po ng mga face shield na ginagawa namin. Although kahit po UP na mga face shield, UP na yung mga boxes na kahit finished good na po, kahit puro UP na po siya, kahit po may mga dumi, may mga madumi, pinaparepack pa rin po sa amin nila ma'am sa amin po yun. Bali po yung face shield na nire-repack namin after po ng finished good, nilalagyan po namin siya ng sticker na Philippine Government Property. Nakalagay po doon, Department of Health. So, ang idea po namin is sa DOH po. Pero sinabi din naman po sa amin nila, ma'am, na order po siya ni DOH from Parmalee. Inamin ni Mago na totoo ang pahayag ng testigo at inaming niloko at dinaya nila ang gobyerno. As I understand, instructions of management. Palitan yung expiry date from 2020 to 2021. Tama po ba yun? Yes, Mr. Chairman. That is something that I cannot deny. So you were swindling the government? Ms. Mago? I believe so, Mr. Chairman. Excuse me? I believe that is the case, Mr. Chairman. So you admit that you and Parmalee were swindling the government. Niloloko nyo ang taong Pilipino. Nahuli ka na ni Senator Lacson. Nahuli ka na ni Senator Pangilinan. Nahuli ka na namin. Meron pa ako itatanong sa'yo. Baka lalong mahulog ka na dyan sa silya mo.
Nang tanungin ni Senator Ping Lacson kung sino ang nag-utos kay Mago, sinabi nito na isa lamang siyang empleyado at sumunod lang sa utos ng kanyang boss na si Mohit Dargani. Warehouse man. Since you admitted already that you gave instruction, now who instructed you to give that instruction? I suppose it was not in your on your own initiative that you gave that instruction, right? Yes, Mr. Chairman. Who instructed you? Instructions came from our management po. Who particularly? I received the instructions from the the PPC management, particularly Mr. Mohit Dargani. Mohit Dargani. Mohit, yeah. But I said the instructions did not come from me. I know that I'm under the oath, and I'm speaking the truth here, Your Honor, that no instructions came from me. I think, as mentioned also by that witness who we don't even know, and we're willing to face head on. He did not. He only mentioned that we only saw him, or he saw me only once. I don't even know who he is. Excuse me, Mr. Dargani, but your employee already admitted to doing it, to instructing it. So you're trying to question the testimony earlier or the manifestation earlier of that witness when in fact your employee already admitted to it. So I'm sorry, you're trying to mislead us into believing. No, what I'm trying to say is I think we can go to other points because you have already proven yes, that you have a material witness, as you say, carries a lot of weight. She has less in life than Mr. Dargani, and she's an employee and she followed orders, and that is what she has referred to Mr. Dargani. Mr. Dargani thinks that because of his immense influence and wealth, she can overcome this. It's up to him. Why should we keep asking him if he wants to lie? Let him lie. He will have to pay for it later. All right? Itinanggi ni Dargani ang alegasyon ni Mago pero hindi na kumbinse ang mga senador. Dahil dito, hinikayat ni Senator Richard Gordon si Mago na ikanta na ang lahat ng nalalaman sa naturang transaksyon. Dahil isaan niyang pharmacist si Mago, dapat tumulong ito sa mga kapwa medical frontliners na nalalagay sa alanganin pero hindi nabibigyan ng sapat na suporta ng gobyerno dahil sa umunoy pinagsamantalahan ng Pharmally ang pondo ng taong bayan. Iminungkahi ni Senator Pangilinan na bigyan si Mago ng proteksyon ng Senado. Nakakagulat niya ang pag-amin ng naturang mga empleyado dahil kung substandards ang mga face shield at face mask. Maaring ito ang dahilan kaya may mga nurse at mga doktor na namatay habang lumalaban sa pandemya. Sabi ni Gordon, bibigyan nila ng tsansa si Mago na magsalita kahit sa executive session. Naging emosyonal naman si Mago at humingi ng sapat na panahon sa mga senador para makapag-isip. I do not want to go after you. Gusto namin mag-cooperate ka para sa bayan. If that means anything to any of us in this country. Yes po, Mr. We're Chairman. willing to wait for you. Hintayin ka namin, pag-isipan mo, and then some future time, we'll ask you again. Please allow me to think about it, Mr. Chairman, as there are a few factors that I have to consider as I am an employee of Pharmally po. So I have to consider both sides, Mr. Chairman. Hope you understand. Why? But please do give me enough time to think about this, Mr. Chairman, and I'll reach out to you po. Para sa Eagle News, may Ann Corvera, we live in interesting times. Aktibong kaso ng COVID-19 sa National Capital Region, posibleng pumalo sa mahigit 58,000 bago matapos ang Setyembre. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Maaari umanong pumalo sa mahigit 58,000 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa National Capital Region bago matapos ang Setyembre. Pero ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, inaasahan naman nilang bababa ito ng 54,000 sa kalagitnaan ng Oktubre at 46,000 sa katapusan ng Oktubre. Batay sa projection ng DOH, posibleng magkaroon ng 6,085 bagong kaso ng virus infection sa NCR sa katapusan ng buwan. Pero paalala ni Vergere, ang mga numero na ito ay projections lamang at pwede pang babago depende sa sitwasyon ng virus infection sa bansa.
these projections are not set in stone. That's one. Bakit siya not set in stone? Kasi linggo-linggo po nababago yung mga nakalagay po na assumptions natin dyan sa mga model na ginagamit na yan. Ay kailangan na maging cautious pa rin tayo. Ayaw pa rin ho namin magdeklara na sinasabing pababa na ang mga kaso. Kailangan pag-aralan muna po namin kasama ang ating mga eksperto if really this slow decline in the number of cases is we can confirm na talagang bumababa na ang mga kaso o apektado lang kasi talaga ng testing output at iba pa hong mga factors na meron dito po sa parameters na mga ginagamit natin. Ayon kay Vergere, kumpara nitong nakalipas na linggo, bumaba ang naisagawang COVID-19 testing sa NCR. The largest decline was for the National Capital Region where from 287,548 tests done, it was lower by 29,501 or 10.3%. This translated to lower positive individuals from 66,654 to 50,194. Sa ngayon, pinag-aaralan anya ng DOH kung ang dahilan ng pagbaba na ito ay dahil sa talagang bumaba na mga kaso o naapektuhan ng ilang factors. Batay sa datos ng DOH, sa ngayon ay nasa 41,609 ang active cases ng COVID-19 sa NCR. Wala na rin sa high-risk classification ng NCR na ngayon ay bumaba na sa moderate risk. Ang average daily attack rate ng virus sa NCR bumaba na sa 36.59. Ang occupancy rate ng COVID-19 beds sa Metro Manila nasa 68.30% habang nasa 62.68% naman ang utilization rate ng kanilang mechanical ventilators at 77.13% naman ang occupancy rate ng ICU beds. Para sa Eagle News, Madeline Villar-Moratillo, we live in interesting times. Sa iba pang mga balita, iba't ibang grupo nagmarcha sa Maynila. Iginit sa pamahalaan ng pagprotekta sa coastal communities. Muli ring binatikos ng grupo ang kontrobersyal na Dolomite Sand Beach sa Manila Bay. Nagbabalik si Madeline Villar-Moratillo. Sama-samang nagmarcha papunta sa controversial na Dolomite Sand Beach ang iba't ibang grupo bilang bahagi ng kanilang pakikiisa sa worldwide global climate strike. Giit nila hindi dahilan ang kasalukuyang pandemya dulot ng COVID-19 para baliwalain ng gobyerno ang iba't ibang issue gaya ng climate change at environmental protection gaya sa Manila Bay. Pinupuna rin nila ang Dolomite Sand Beach na binuhusan ng malaking pondo ng gobyerno. Hindi sagot yung Dolomite Sand Beach na tuwing may bagyo ay winawash away lang yung mga sand para tayong nagtatapon ng pera sa dagat. Ang kailangan aniyang gawin ng pamahalaan ay protektahan ang coastal communities sa bansa. Mahigpit din nilang tinututulan ang reclamation project sa Manila Bay, nakatakdang paggiba sa mga fishing structure, talabahan at kahalintulad nito sa Manila Bay sa bahagi naman ng Cavite. Bago nagmarcha patungo sa Dolomite Sand Beach ay nagsagawa muna sila ng aktibidad sa Plaza Ra Sulaiman sa Malate, bitbit ang effigy na giant plant monster ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay dahil sa panahon umano ni Pangulong Duterte nagkaroon ng pinakamaraming proyekto na nakakasira sa kalikasan. Pero patuloy naman yung kanyang pag-invite at pag-encourage sa mga environmentally destructive projects na tulad ng reclamation, tulad ng illegal coal dumping sa Tondo, tulad ng pagtanggal ng coal ng mining moratorium na 9 years na meron. Nakikita natin na sa time ni Duterte, siya yung may pinakamaraming environmental defenders na pinatay. Kitang-kita naman aniya ang epekto ng mga ganitong pagsira sa kalikasan tuwing may dumarating na bagyo na ang taong bayan ang labis na nahihirapan. Sa Oktubre at Nobyembre, muli umano silang magsasagawa ng mga ganitong pagkilos para hikayatin ng gobyerno na kumilos na atugunan ang mga problemang dulot ng climate change. Para sa Eagle News, Madeline Villar-Moratillo, we live in interesting times. Balik na ang disconnection notice ng Meralco sa Metro Manila. Ito matapos na isa ilalim sa Alert Level 4 ang Metro Manila simula Setyembre 16. Sinabi ng Meralco na sa susunod na linggo na muling i-deliver ang disconnection notice para sa mga hindi pa nakapagbabayad ng kanilang bill sa kuryente o yung mayroong overdue bills. Kasabay nito, ipinabatid ng Meralco na suspendido pa hanggang Setyembre 30 ang service disconnection activities sa Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal at Lucena City sa Quezon na pawang nasa ilalim ng MECQ hanggang katapusan ng buwang ito.
Magpapatupad ng road reblocking ang Department of Public Works and Highways o DPWH sa ilang kalsada sa Metro Manila simula mamayang gabi. Ayon sa abiso ng MMDA, magsisimula ito mamayang alas 11 ng gabi. Tatagal hanggang Lunes alas 5 ng umaga ang weekend road reblocking dahil sa gagawing road repair ng DPWH. Dahil dito maapektuhan ang kalsada ng EDSA Caloocan southbound harap ng Mariano Street na 4th lane from sidewalk. C5 Road northbound bago mag-McKinley. Apektado rin ang Espanya Boulevard mula Extremadura Street hanggang sa M. de la Fuente Street. Ganon din ang CP Garcia Avenue bago ang Maigting Street 2nd lane mula sidewalk at bago ang Cruz na Liga 2nd lane mula sidewalk. Ang mga nabanggit na kalsada ay muling bubuksan sa mga motorista sa Lunes, September 27 alas 5 ng madaling araw. At sa ating police beat, 2.4 million pesos halaga ng marijuana nasabat sa Navotas City. 2 sospek ang arestado. May report si Edison Domingo Jr. Exclusive. Arestado ang 2 suspect ng Navotas PNP sa isang illegal drug buy-bust operation sa barangay NBBS proper sa lungsod ng Navotas. Sa pangunguna ni Police Lieutenant Luis Rupo ng Station Drug Enforcement Unit na personal na sinubaybayan ni Police Colonel Dexter Olagin, hepe ng Navotas PNP at coordinated sa PIDEA. Nadakip ang mga suspect na sina Ali James Erese, 20 anyos, residente ng Tondo, Manila, at Joseph Reven Cotejo, 22 anyos, residente naman ng Rosario, Cavite. Nakuha sa mga suspect ang 20 bloke ng pinatuyong dahon ng marijuana na tumitimbang ng 1 kilo kada piraso at nagkakahalaga ng 2.4 million pesos. Ito po yung resulta po ng follow-up natin nung nahuli po natin si alias Silk, Barangay Bangkulasi, at nahulihan din po natin siya ng marijuana. Tapos sinabi niya na ang pinanggagalingan ng marijuana na binebenta niya. At ito po yung si Ali James at saka si Joseph, yan po yung pinanggagalingan ng binebenta niya. At yun po, nagulat tayo nung mag-abutan, meron pa palang kasamang 19 kilos. So bari 20 kilos po lahat ang nakuha natin. Nanawagan din ang mga otoridad sa mga mamamayan laban sa pagsugpo sa iligal na droga. Ay kami po ay walang sawang manghuli sa mga tao na ginagawang hanap buhay ang pagbebenta ng illegal na droga. Sa panawagan namin sa mga kababayan natin, sana po tulungan nyo kami, isumbong nyo sa amin kung meron bang kayong nakikitang illegal na gawain, lalong-lalo na ang illegal na pagbebenta ng illegal na droga. Samantala, nahaharap ang mga suspect sa kasong RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Nagpapatuloy nga ang laban ng PNP Navotas laban sa illegal na droga. Para sa Eagle News, Edison Domingo Jr., we live in interesting times. 3 suspect sa kaso ng pagpatay sa isang 20 anyos na lalaki sa barangay Pason, Tamog, Quezon City. Naaresto na ng mga otoridad. May report si Yumi Sabanal. Naaresto na ang 3 sospek na pumaslang sa 20 anyos na lalaki noong Martes sa sitio Masagana, Barangay Pasong, Tamo, Quezon City. Matatandaan na nakatakas ang nasabing mga sospek matapos ang pamamaril sa biktima na nobyo umano ng isa sa mga sospek na si Maricar, kasama ang mismong ama nito na si Ronald Pablo at kinakasamang si Frederick Tino. Dahil dito, nagsagawa ng follow-up operation ang mga otoridad ng Police Station 14 sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Jeffrey Bilaro. Pinangunahan naman ni Police Major June Fortunato ang nasabing operasyon kasama ang mga operatiba kung saan namataan sa isang CCTV footage ang plate number ng ginamit na sasakyan ng mga sospek sa pagtakas sa pinangyarihan ng insidente. Dito na natukoy at nasundan ng mga ito sa Magsaysay Street, Barangay San Bartolome, Quezon City, kung saan nagtatago ang mga sospek. Agad na sumalakay ang mga kapulisan sa bahay ng sospek kung saan doon nahuli ang mga ito. Na-recover ang ginamit na baril sa pamamaslang sa biktima, isang .45 caliber, isang magazine na may lamang 5 bala, isang mobile phone.
Dinala ang mga naaresto sa QCPD Criminal Investigation and Detection Unit kasama ang mga ebidensya para sa kaukulang paghahain ng kaso para dito. Para sa Eagle News, Yumi Sabanal. We live in interesting times. Naaresto na si Nasser Fuentes, ang wedding organizer ng nag-viral online na isang crying bride sa Labangon, Cebu City. Nahuli si Fuentes sa Kasili Konsolasyon at napag-alaman na naharap din pala ito sa isang bench warrant dahil sa kasong estafa noong taong 2017. Sa halip kasi na maging masaya at espesyal ay nasira ang wedding sana ni Cherry Pie Purisima at Arniel sa Tingasin matapos malamang hindi naihanda ang reception ng kanilang kasal dahil naloko pala sila ng kanilang pinagkatiwalaan na wedding organizer. Nasa 65,000 pesos umano ang binayaran ng mga mag-asawa kay Fuentes. Matatandaan na sa isang video na ibinahagi ng wedding videographer na si Tonsky L. Sisura. Makikitang umiiyak si Cherry Pie nang dumating sa venue ng reception sa Labangon, Cebu City at napag-alamang walang event na nakabook sa naturang restaurant. Dahil na rin naging viral online ang nasabing video at ang kwento ng mag-asawa. Sunod-sunod na simpatya at tulong ang ipinabot sa kanila. Isa din sa nag-alok ng tulong ay si Neri Naig Miranda na sinabing handa siyang sagutin ang cost to wedding reception ng dalawa. Abangan, lalaking wanted sa kasong murder arestado matapos ang pagtatago ng 3 dekadang sa Talakag, Bukidnon. At COVID-19 center sa Alabel, Sarangani, pinasinayaan na ang balitang probinsya sa pagbabalik na Mata ng Agila. This portion is brought to you by 318 Automart. Start your day right! Tara na! Simula na ang excitement and happiness kada umaga. Events happen around us all the time. In our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced. Eagle News, because we live in interesting times. This portion is brought to you by Robig Builders. Sa probinsya, naaresto ang isang lalaking wanted sa kasong murder matapos ang 3 dekadang pagtatago sa Talakag, Bukidnon. May detalye si EBC correspondent Jeffriel Lumacod.
Nahuli ang isang suspect na mahigit 3 dekada na nagtatago at top 2 most wanted person sa buong Region 10 sa ginawang joint operation ng PNP Ligan City Station 3 sa pangunguna ni Police Captain Taha Tambog Jr. at PNP Talakag Bukidnon na pinangunahan ni Police Major Dennis Ruel Bulanyo. Bali, may joint operation tayo. May kwan kami na Manhunt Charlie, taga Upland Pagtutugis, LUI Manhunt Charlie. So, joint operation to by may personnel from Talakag, mga police stations, ICMFC, mayroon din tayong CIU dito sa Iligan City. So, joint operation to siya. Kinilala ang suspect na si Ayaw sa Lacob Ima Sumayan, 51 years old, na kung saan may warrant of arrest na double murder na inisyo pa noong September 20, 1993. Natukoy ang suspect sa pamamagitan din umano ng isang social media na kung saan doon nila sinubukang hanapin at nalaman na nasa Talakag kaya agad nila ito isinumbong sa kapulisan upang mahuli ang suspect. Pag-isipan na try pag-search kasi kapilido lang namin siya eh. Yun, na-search namin. Tapos yung anak niya nag-post sa kanya. Kaya nakita namin. So, tinignan namin ang lugar. So, dito lang pala sa Mindanao. Politika daw ang punot dulo ng krimen noong 1992 na kung saan magkakamag-anak rin ang suspect at biktima at may kasama pa siyang 3 lalaki na ang dalawa ay namatay na at habang ang isa ay patuloy pang tinutugis ng kapulisan. Mula dito sa Iligan City, para Sigil News, Jeffrey Larlomacton will live in interesting times. Pinasinaya na ang COVID-19 Center sa bayan ng Alabel, Sarangani. Si ABC correspondent John Ray Salido sa detalye. Pinangunahan ng mga opisyales, board member at mga department head ng probinsya ng Sarangani ang dedication at walkthrough ceremony ng COVID-19 Center na nakatayo sa munisipyo ng Alabel sa nasabing probinsya. Perfect rating ang gradong ibinigay ng Department of Health o DOH matapos ang kanilang pag-inspeksyon sa mga kagamitan at mga serbisyong i-offer nito sa mga tatanggaping pasyente sa hinaharap. Ang COVID-19 Center ay mayroong 6 na pong individual room na naglalaman ng komportableng kama, air conditioner, personal na comfort rooms at mayroong ding high-end na CCTV. Ang mga health worker na mamamahala sa pasilidad ay may sariling quarter, may nakalagak ding espasyo sa hinihinalang apektado ng virus o ang probable case quarter. Ang nasabing COVID-19 Center ay mayroon ding confirmed case quarter, emergency room at malakas na Wi-Fi connection. Ang safety and health staff na binubuo ng mga doktor at nurse ay nakastandby rin kasama ang ambulansya. Ito ay ilan lamang sa mga programang itinutulak ng mga kawani sa probinsya upang mapalakas pa ang laban kontra sa COVID-19 virus na patuloy na kumakalat sa bansa. Para sa Eagle News, John Ray Salido, we live in interesting times. Dumating na ang mahigit 87,000 doses ng Pfizer vaccine sa Davao City. Samantala, nakapagtala ng 856 na bagong kaso ng COVID-19 ang Davao Region. May detalye si Heidi Hipolan. Karagdagang 87,750 doses ng Pfizer-BioNTech Comirnaty vaccines ang dumating sa Davao International Airport via Philippine Airlines Flight PR1811. Agad itong dinala sa Department of Health, Davao Center for Health Development, Davao Region. Sa ngayon, ang Davao Region ay nakatanggap na ng total of 2,827,840 doses ng COVID-19 vaccines. Samantala, sa pinakahuling datos ng DOH ay nakapagtala ang Davao Region ng 856 new cases ng COVID-19 at umabot na ang total number of active cases sa 20,464. Nagkaroon naman ng 423 recoveries at 26 ang death cases. Mula dito sa lungsod ng Davao, para sa Eagle News, Heidi Hipolan will live in interesting times. Samantala, dahil sa mga nararanasang pagulan sa Zamboanga City ay inihahanda na ng mga tauhan ng Naval Reserve Center Western Mindanao ang kanilang rescue equipment. May detalye si EBC correspondent Edwin Panes.
Dahil sa ilang araw na mga pag-ulan sa Mindanao, partikular dito sa Zamboanga City. Kaya inihanda na ng Naval Reserve Center Western Mindanao ang mga kagamitan pang rescue. Ipinasilip sa news team ang mga kagamitan na gagamitin kung sakaling kailanganin ang kanilang serbisyo sa gitna ng sama ng panahon na nararanasan sa Mindanao. Tayong train na disaster response team, disaster rescue and disaster relief teams. Mayroon silang endurance training every Saturday para ma-enhance yung kanila at ma-refresh palagi. And then ready yan sila anytime, although limited lang yung mga equipment nila, but we are just expecting from other reporters sa higher reporters kung pag-go signal, we can dispatch them anytime. Ayon pa kay Prinsilyo na nakahanda ang kanilang hanay kung sakaling lalala ang sitwasyon ng panahon sa rehiyon. Yung local government unit natin, particularly here in Zamboanga City, kung kailangan nila yung tulong namin, we are ready anytime. Ang kailangan namin is we are just waiting for the go signal sa taas kasi may rolling kaming higher reporters. So, pag may go signal na, then we will act on that instantly. Para sa Eagle News, Edwin Panes will live in interesting times. Mga hakbang kaugnay sa pangangalaga ng karagatan tinalakay sa pagpupulong ng Sangguniang Bayan ng Cordova, Cebu. Si Arnulfo Compuesto sa detalye. Isinagawa ang pagpupulong ng lahat ng mga kasapi ng Sangguniang Bayan ng Cordova, Cebu sa pangunguna ni Vice Mayor Semhel Situy at kasama ang ilang mga representante ng ilang mga departamento ng lokal na pamahalaan na isinagawa kahapon sa isa sa mga floating restaurant ng bayan. Ayon sa naging ulat, pinagkasunduan sa pagpupulong na ito ang tungkol sa gagawing ordinansa ukol sa municipal waters. Isinagawa ito dahil sa nagsusulputang mga floating cottage na walang mga safety measures na ipinapatupad. Dagdag pa nito ay ang paggamit ng mga public beaches na nakakaapekto sa natural na kalagayan o nakakasira ng mga mangrove tree ng bayan. Dito na rin anila tinalakay ang mga hakbang upang maipasa ang ordinansa na magre-regulate para sa wastong paggamit ng karagatan ng bayan ng Cordova dito sa lalawigan ng Cebu. Mula rito sa bayan ng Cordova, Cebu para sa Eagle News, Arnulfo Compuesto will live in interesting times. Nagkaloob ng 4 na bagong patrol vehicles ang pamahalang panlalawigan ng South Cotabato sa 4 na barangay na sakop ng bayan ng Santo Niño sa South Cotabato. May detalye si Rosemary Pelaez. Pinagkalooban ng pamahalaang panlalawigan ng South Cotabato ng tig-iisang bagong pick-up vehicle ang 4 na barangay sa bayan ng Santo Niño. Ang naturang sasakyan ay nagsisilbing barangay patrol vehicles para sa seguridad ng kanilang lugar. Magagamit din ito sa anumang kalamidad o emergencies. Ang mga barangay na tumanggap ng bagong sasakyan ay ang Barangay Poblasyon, Barangay San Isidro, Barangay San Vicente at Barangay Teresita. Nagpapasalamat naman ang mga punong barangay sa tulong na kanilang tinanggap mula sa pamahalaang panlalawigan at nangako ang mga ito na lalo pa nilang pagbubutihin ang kanilang mga gampanin bilang public servant. Mula dito sa Coronadal City, South Cotabato, ako si Rosemary Pelaez para sa Eagle News. We live in interesting times. Nakatanggap ng indemnity checks mula sa Philippine Crop Insurance Corporation ang ilang magsasaka sa bayan ng San Pablo, Zamboanga del Sur. May detalye si Marjun Providencia. Isa sa mga mahalagang pinagkukunan ng ikinabubuhay ng tao ang pagsasaka. Kaya sinikap ng pamahalaan na matulungan ang mga magsasaka para matugunan ang kanilang mga pangangailangan lalo na sa panahon ng kalamidad. Kaisa sa pag-agapay rito ang Philippine Crop Insurance Corporation sa pag-abot ng tulong sa mga beneficiaries na magsasaka na naapektuhan ng mga kalamidad ang kanilang mga pananim.
Sa pakikipagtulungan ng local government unit, matagumpay na naisagawa ang pamamahagi ng mga tseke sa mga beneficiaries ng Philippine Crop Insurance Corporation sa bayan ng San Pablo, Zamboanga del Sur. Lubos ang kagalakan ng mga nakatanggap dahil malaking tulong na raw ito para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Mula dito sa bayan ng San Pablo, Zamboanga del Sur, para sa Eagle News, ako si Marjon Providencia. We live in interesting times. Year launching activity para sa Panggalaan Bridge isinagawa ng DPWH sa Calapan City, Oriental Mindoro simula Setyembre 24 hanggang 29. CBC correspondent Roma de Torres sa detalye. Nakatakdang pasinayaan ang girder launching sa Panggalaan Bridge na bahagi ng Strong Republic Nautical Highway na nasa Barangay Panggalaan, Calapan City, Oriental Mindoro. Ang tulay ay palalaparin upang ito'y maging 4 lanes at umangkop sa highway na 4 lanes na. Hindi natuloy ang mga naunang schedule ng girder launching dahil sa nagkaroon ng problema ang mga equipment na gagamitin. Batay sa impormasyon mula sa DPWH sa 1st District ng probinsya, ang paggawa sa tulay na magsisimula ngayon ay inaasahang matatapos sa ika-29 ng bonding ito at maaaring mas mapaaga pa na matapos kung magtutuloy-tuloy ang paggawa. Mananatili ang dati ng naunang inilabas na schedule na sa mga oras ng ika-7 ng gabi hanggang ika-9 ng gabi, ika-11 ng gabi hanggang ika-1 ng madaling araw at ika-3 ng umaga hanggang ika-5 ng umaga ay pansamantalang hindi padadaanan ang nasabing tulay dahil sa paggawa dito. Sa panig ng mga motoristang daraan lalo na at nagmamadali, kung matatapat sa mga oras na iyon, ang alternatibong kalsada na maaaring daanan kung magmumula sa south ay ang papasok na kalsada patungong Barangay Buhuan, Santa Cruz, nag-iba na dadaan sa Abaton Bridge at ang labas ay sa Barangay Parang, Calapan City o kaya naman ay sa kurba patungong bayan ng Nauhan, daraan at Diliko patungo ng nag-iba at Abutan Bridge na ang labas din ay Barangay Parang, Calapan City. Sa mga magmumula naman sa norte patungong south ay doon na rin maaaring dumaan sa mga oras na hindi maaaring dumaan sa Panggalaan Bridge. Mula dito sa lalawigan ng Oriental Mindoro, kasama si Aya Tricia Rivera, para sa Eagle News, Roma de Torres, we live in interesting times. Makikinabang sa formal na pagbubukas ng 2 reservoir ang mga residente ng Bacoor at Imus, Cavite na nasa Barangay Buhay na Tubig at Barangay Anabu. Bukod kay DPWH Secretary Mark Villar, kabilang sa nanguna sa inaugurasyon sina Cavite Governor John Vic Remulla Jr., Ego Azukizama, kinatawan ng Japan International Cooperation Agency at mga lokal na opisyal ng Cavite. Ang proyekto na nagkakalaga ng 2.2 billion pesos ay inaasahang makakabawas ng mga pagbaha sa mga mababang lugar gaya ng Imus at Bacoor. Nabatid na ang Imus Retarding Basin ay may detention pond area na nasa 35 hectares, habang ang Bacoor Retarding Basin ay may 2 pansamantalang imbakan ng tubig na ang total area ay 9 na hektarya. Ang mga retarding basin ang pansamantalang nag-iimbak ng tubig ulan para maiwasan ang pagbaha. At unti-unti naman itong inilalabas sa regulated flow rate. Abangan, 2 katao ang patay, 12 na sugatan sa isa na namang supermarket shooting rampage sa Amerika. At Panama President Lauren Tino Cortizo nanawagan sa UN na tugunan ang problema sa mga migrant individuals. Ang news abroad sa pagbabalik na Mata ng Agila. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Sa weekdays prime ng Net25. Ang mga balitang pumapagaspas, ihahatid sa atin ni Emma Tiglao, Ellie Saludar at Vic De Leon Lima sa Mata ng Agila. Tatalakayin mga pangunahing balita sa pagtutulungan ng Radyo Agila at Net25. Samahan si Weng de la Fuente sa Balitalakayan. At alamin ang mga balita saan mang panig ng mundo. Hatid sa atin ng Eagle News International.
This is your Weekdays Prime. Handog sa inyo ng Net25. Malalayong lugar ang kanilang narating para maghanap buhay. Tulungan ang pamilyang iniwan sa sariling bayan. Yan ang ating mga overseas Filipino worker. Pero dahil sa di pangkaraniwang pangyayaring hatid ay krisis, may ilan sa kanilang nagpasyang umuwi. Pinagyaman ang sariling lupain, nagtayo ng negosyo na kasama sa puhunan ang sipag at tiyaga. Ang mga OFW, maraming sakripisyo, ninanais maging kapaki-pakinabang maging sa kanilang pagbabalik bansa. Sapagkat ang ating mga bagong bayani, Pilipino pa rin sa puso at damdamin. This portion is brought to you by RJK Services Manpower Agency Corporation. News abroad, walang habas na namaril ang isang lalaki sa isang supermarket malapit sa Memphis, Tennessee. May kinasawi ng isang katao at ikinasugat ng 12 iba pa. Nangyari ang shooting rampage sa isang Kroger grocery store sa Collierville, isang suburban town sa silangan ng Memphis. Ayon kay Collierville Police Chief Dale Lane, patay din ang shooter matapos barilin ang sarili. Isa sa mga biktima malabang nasugatan. Agad namang rumisponde ang mga otoridad kabilang ang SWAT teams para matiyak ang seguridad ng supermarket area. Inaalam pa ang motibo sa naturang pamaril kung saan tumutulong na sa investigasyon ang FBI at iba pang mga ahensya. Nanawagan naman si Panama President Laurentino Cortizo sa international community na tumulong upang matugunan ang pagdagsa ng mga migrants, pangunahin na ang mga mula sa Haiti na dumadagsa sa kanilang bansa sa pag-asang makarating sila sa Estados Unidos. Una rito, nasa 19,000 migrants ang dumating sa North Coast ng Colombia na paplanong tumawid ng Panama patungong Amerika. Ilang linggo na rin na-stranded ang mga ito sa coastal town ng Necocli sa northwestern Antioquia Department at naghihintay ng mga banggang masasakyan patawid ng Gulf of Uraba patungong Acandi na nasa border ng Panama. Batay sa kasunduan ng Colombia at Panama, 650 migrants lamang ang papayagang makabiyahe kada araw. Mahigit na rin sa 50,000 katao ang nakatawid sa Colombia-Panama border ngayong taon. Kaugnay nito, umapila si Cortizo sa international community na magkaloob ng resources para matugunan ang nangyayaring humanitarian crisis at mabigyan ng temporary shelter, medical assistance at pagkain ang mga migrants. Bagyang nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng Haitian migrants na nagkakampo sa labas ng Mexico border sa pagdating ng Mexican police sa naturang lugar. Nagturo ng mga police matapos magpasya ang Mexican Migration Authorities na dapat bumalik ang mga migrants sa bansa kung saan sila nagsumite ng kanilang asylum application at doon tapusin ang naturang proseso. Nasa 50 police vehicles ang dumating sa bisinidad ng isang parke sa siyudad na Cunha kung saan namamalagi ang mga migrants. Nababahala naman ng mga migrants sa posibilidad na paalisin sila sa lugar at isailalim na sila sa deportation. Sinabi naman ni National Migration Institute Commissioner Francisco Garduno na mahalagang makipag-coordinasyon sila sa mga migrant na kasalukuyang nasa vulnerable situation. Tiniyak din niyang igagalang ng mga otoridad ang karapatan ng mga migrant. Nagsagawa naman ng joint military drill sa mga miyembro ng SCO states sa Russia. Isinagawa ang military drill sa Dongus Training Ground sa Orenburg region sa Russia. Nilahukan ito ng mga military personnel ng Russia, India, Kazakhstan, Kyrgyzstan, China, Pakistan, Kyrgyzstan, Uzbekistan at Republic of Belarus. Nagsanay ang mga ito ng Anti-Terrorist Command at stop exercises para sa
SCO Peace Mission 2021. Nakipagpulong naman si U.S. Secretary of State Antony Blinken sa mga foreign ministers ng Association of Southeast Asian Nations member states. Ginawa ang pagpupulong sa sidelines ng UN General Assembly sa New York. Muling pinagtibay ni Blinken ang commitment ng Estados Unidos sa ASEAN at nagpasalamat din siya sa mga bansang tumulong para matugunan ang krisis sa Afghanistan. I just want to thank many of the countries represented here for the help that you provided to the evacuation and relocation effort in Afghanistan. We're grateful for the partnership, especially to all those who have condemned violence and called for the safe passage of those seeking to depart. Even as we face challenges in other parts of the world, the United States' commitment to ASEAN remains strong. We continue to support the ASEAN outlook on the Indo-Pacific. We believe our support for ASEAN is very much in line with the AOIP's 4 priority areas of cooperation. This fall, the United States will release our new comprehensive Indo-Pacific strategy. It builds on our shared vision for a free, open, interconnected, resilient, and secure region. Abangan! Tunghayan ng bubuksang Murakami Library sa Tokyo ipinasilip na at ang Tambalakan Forest Park na nakatakdang buksan naman sa Oroquieta City. Abangan ang lahat ng yan pagbabalik ng Mata ng Agila. This portion is brought to you by Quezon City Motor Vehicle Inspection Center. Hindi rin namin in-expect kasi pagkagising namin, mababa muna yung tubig. Tapos ilang minutes lang talagang napakataas na. Ang lakas ng ulan kasi, tapos bigla na lang pumasok yung baha dyan. Ang iniisip ko, makasurvive lang. Hindi naman importante talaga yung mga gamit. Mahina pa ako noon nung time na yun kasi kakagaling ko lang sa sakit. Sa pag-aalala rin, yung sa sitwasyon ngayon, yung pandemic, lalong hindi naging stable yung trabaho ko eh. Dito sa Zambales, ang hanap buhay ko auto body builder. Siyempre, on-call ka lang tapos nawala pa yung company mo. So, talagang mahirap. Harapin ko ng buong buhay yung mga susunod pang mga mangyayari. At magkakaroon na ako ng kumpiyansa sa sarili. Nananalangin ako. Sabi ko, Ama, tulungan mo naman ako sa mga oras na ito. Bigyan mo ako ng lakas ng loob. Lakas ng pangangatawan. Maraming salamat po kay Eduardo. Kahit paano po ay nabigyan ng kalutasan yung sularin namin. This portion is brought to you by Stark Molecular Laboratory. Mariing tinututulan ng grupong Stop NCAP Coalition ang ipinatutupad ng mga no-contact apprehension sa iba't ibang lungsod sa Metro Manila. Anya, hindi pa napapanahon ang pagpapatupad ng nasabing batas dahil marami pa niyang kailangang ayusin sa mga kalsada. Si Arlo Bringas sa detalye. Nanindigan ng grupo ng mga transport group o tinawag na Stop NCAP Coalition na iligal ang ipinatutupad ngayon na no-contact apprehension policy sa mga kalsada sa Metro Manila. Nagsama-sama ang mga grupo at samahan ng mga nasa transportasyon para kondinahin ito dahil anya sa hindi makatarungang singil sa traffic violation. Anya masyadong mahal ang singil ng mga LGU na umaabot sa pinakamababa na 2,000 piso at pinakamataas na 5,000 piso. Nananawagan sila sa mga local chief executives na babaan ng multa at isaayos muna ang road infrastructure. Ilan dyan ay ang paglalagay ng maayos na traffic lights, pagsasaayos ng mga kalsada, lane markings at mas maayos na traffic signs at magkaroon anya ng massive information campaign. Ayon sa mga leader ng transport groups, dagdag pahirap sa kanila ang polisiya na ito dahil marami sa kanila hirap na hirap pa makabawi sa kinikita dahil sa pandemya. Ipahinto at i-review ang no-contact apprehension na sa tingin namin ini-implement na premature, no?
Kasi marami po tayong mga stoplight na hindi pa ready sa no contact apprehension. Wala pong mga counter. Kailangan po ayusin muna nila, i-review muna nila bago po sana ang full implementation ng program ng no contact apprehension. Ito, sinasabi po kasi nila, ito disiplina para sa mga driver. Mali po. Napupunta po ang mga violation sa mga operators, no? Hindi po nadidisiplina dito ang mga drivers. Kung hindi, pinapahirapan po ng NCAP ang mga operators. Para naman sa tagapanguna ng iba pang transport group, nais nilang magkaroon ng temporary restraining order dahil marami na anyang hirap na hirap sa ngayon dahil sa hina ng kita ng pagbiyahe. Umaaray na rin na nila ang mga operators dahil sa dami anya nilang natatanggap na mga violation ticket. Maging ang mga nasa samahan ng mga jeepney operators na itinuturing namang itong malinaw na paglabag sa batas. Hindi naman anya sila tutol sa ipinututupad na disciplinary action sa kalsada. Pero anila itigil na muna sana ito at irebisa muna ang batas. Sana raw ay magkaroon muna ng public consultation sa kanila bago ipatupad ang ordinansa. Magkano sweldo namin sa isang araw? 600. O sabihin natin, more than yung di ba? Mas malaki sa minimum. Pero papatawan kami ng 2,000 hanggang 5,000 na penalty. Di namin kaya. Baka maglipat kami sa construction pag ganun. Tigil na lang. Bahala na kayong magbuhat ng bigas nyo. Baka naman, kapag may hearing kayo tungkol sa city ordinance, imbitahan nyo naman kami. Para na maalam namin, hindi yung bigla mabubulaga kami, meron na bagong city ordinance. Kapag hindi anya ito naagapan, baka mauwi rin nila ito sa korupsyon. Patuloy naman ang panawagan nila lalo na sa national government na iayos ito at ipag-utos na pansamantala munang ipatigil at irebisa muna mga kasalukuyang batas patungkol dito. Anila ay kinabubuhay ng tao sa araw-araw ang kailangan na isaalang-alang dahil maraming mga tao sa ngayon ay hirap dahil sa pandemya. Isang pinakamalaking bentahe kung bakit itong mga transport, maski private owners, nagre-reklamo. So I think dapat mag-isip muna yung ating mga lokal na pamahalaan na ipatigil ito at pag-aralan pa rin maigi. Pinakamaganda nitong gagawin namin magkaroon ng siguro kung hindi man TRO, declaratory relief, no? Para malinaw. Sa Korte Suprema namin to dadalhin dahil ang Korte Suprema magsasabi kung tama ba yung mga ginagawa ng lokal na pamahalaan. Ang amin, pakinggan, hindi namin kayo inaayawan. Ang gusto lang namin mapag-usapan dahil para naman yung taong bayan may peace of mind. Sinusubukan pang makuna ng pahayag na 25 Eagle News Team ang mga alkalde sa NCR na may kasalukuyang ipinatutupad na no contact apprehension policy patungkol sa issue para sa balanseng pagbabalita. Para sa Eagle News, Earl Bringas, we live in interesting times. Bangko Sentral ng Pilipinas pinananatili ang mababang interest rates. Si Moira Encina sa Detalye. Nagpasya ang Monetary Board ng Bangko Sentral ng Pilipinas na panatilihin ang mababang interest rate sa bansa. Ayon sa BSP, nananatili sa 2% ang interest rate sa overnight borrowing habang 1.5% at 2.5% ang overnight deposit at lending rates. Sinabi ng BSP na ito ay para matulungan ng gobyerno na maibangon muli ang ekonomiya at ang mamamayan sa pagharap sa epekto ng pandemya. Ibig sabihin nito ay makakautang ang mga negosyo at Pilipino sa mas babang halaga. Inagpa ni BSP Governor Benjamin Jokno na nakasalalay ang outlook para sa recovery sa mga napapanahong hakbangin upang maiwasan ang mas malalim na negatibong epekto sa ekonomiya ng bansa. Dahil dito, crucial anya sa pagsuporta sa ekonomiya habang tinitiyak ang kalusugan ng publiko ang pagpapabilis sa COVID-19 vaccination program at ang recalibration ng mga umiiral na quarantine protocols. On balance, the Monetary Board is of the view that prevailing monetary policy settings remain appropriate given the manageable inflation environment and uncertain growth outlook. The Monetary Board reiterates that, together with appropriate fiscal and health interventions, keeping a steady hand on the BSP's policy levers will allow the momentum of economic recovery
to gain more traction by helping boost domestic demand and market confidence. Going forward, the BSP will continue to closely monitor evolving conditions for any threats to the inflation target. The BSP stands ready to take appropriate measures as necessary to ensure that the monetary policy stance remains in line with its price and financial stability mandates. Para sa Eagle News, Moira Encina will live in interesting times. Samantala, lumawak ang budget deficit ng gobyerno nitong Agosto na umaabot sa 120.9 billion pesos. Ayon sa Bureau of Treasury, ang shortfall ay mas mataas sa 40.1 billion fiscal deficit mula nung nakalipas na taon. Ibinigay na dahilan ng BTR sa mataas na budget deficit ang mabilis na public spending na nahigitan ang revenue performance. Ang revenue nitong Agosto ay nasa 259.3 billion pesos, habang ang paggastos o spending ay nasa 380.2 billion pesos. Samantala, malaking bahagi naman ng revenue nitong Agosto ang nagmula sa BIR na nasa 186.1 billion pesos, pero mas mababa sa 187.9 billion pesos nitong July. Sa iba pang balita, ilulunsad muli ng European Union ang isang programa na layong makapagbigay ng suporta sa mga kabataan na nagnanais na makapag-aral sa European countries para sa kanilang master degrees. Ito ay sa pamamagitan ng taunang European Higher Education Fair. Mga nakatapos sa bachelor degree naman ang kanilang target na beneficiaries na makakatulong naman para sa kanilang career growth. Serlo Bringa sa detalye. Muling ilulunsad ng European Union ang taunang European Higher Education Fair sa Pilipinas. Ngayon ay ikalawang taon ito na ginawa mo ng virtual dahil pa rin sa lumalaganap na COVID-19 pandemic. Lain nito makatulong sa mga kabataan sa bansa na nagnanais na mag-take up ng master's degrees sa kanilang kurso sa Europe countries. Ayon kay Dr. Carissa Juliana Balaria, Communications and International Linkage Officer ng Wesleyan University Philippines, ilang mga universidad sa bansa kabilang ang kanilang universidad ang partnership ngayon ng European Higher Education Fair. Anya malaki ang maitutulong ito upang makapagbigay sila ng oportunidad sa mga kabataan na nais pang makapag-aral. It was very exciting because the networking, it was done in virtual meetups. We were able to canvas offerings from different European universities. We were able to conduct tie-ups and partnerships. Nakita namin yung different types of scholarships that our students and faculty could avail. Really gives you that rush kasi you're trying to meet everybody right away and then learn from everybody. Libre ang registration para sa nasabing oportunidad. Wala ding age limit ayon sa mga organizers. Ayon kay Divina Tricia Parungaw, Political Affairs Officer ng Embassy of the Kingdom of Belgium, nais nilang mabigyan ng katuparan ang pangarap ng maraming kabataan na makarating sa European countries, bukod dito ay makapag-aral din. Nakabilang din si Parungaw sa nagkaroon ng oportunidad na makapag-aral sa European countries sa pamamagitan din ng nasabing proyekto. After the program, I would say that the experience was really, it contributed a lot to my personal growth. Kasi yung perspectives ko from the Philippines, from the homeland, mas nag-expand siya eh. Kasi yung perspectives yung nakuha ko after studying for 2 years under the scholarship. I think mainly it's about having a global mindset and developing a cultural awareness na magagamit natin, like I said, both professionally and personally. Bukas ang European Higher Education sa mga Filipino college, graduate and postgraduate students, academy researchers sa iba't ibang panig ng Pilipinas, mag-opisyal ng Philippine Higher Education Institutions, kabilang nasa recruitment, partnerships at international relations, Association of Universities and Colleges and Professional Associations, parents or guardians ng students at iba pa na interesado sa EU's higher education systems.
Inaasahang 73 participants din mula sa Belgium, the Czech Republic, Germany, Spain, France, Italy, Hungary, Netherlands, Austria, Slovak Republic, Finland at Sweden ang mag-a-appeal ng oportunidad. Ang tema ngayong taon ng activity ay Go Higher with EU, na maraming mga opportunities sa mga kabataan para sa kanilang pag-unlad. For students, especially Filipinos na interested mag-submit ng application for an Erasmus program, I highly suggest first is to join the fair because I'm sure you will get first-hand information about the program itself. At talaga, maraming predetermined programs na ino-offer ang Erasmus para sa mga students natin. So, there. Para sa Eagle News, Earl Bingas, we live in interesting times. Ang inyo bang alagang hayop ay walang ganang kumain? Matamlay, may LBM o constipation kaya? Ang mga ito ay palatandaan na may sakit ang inyong pet kaya't kailangang ipasuri ka agad sa vet. Kung ano pa ang sintomas na may sakit ang inyong alaga, iyahatid ito sa atin EBC vlogger at pet lover Raymard Gutierrez. Raymard? Salamat, Emma. Tayong mga tao, pag may karamdaman, madali natin itong nasasabi sa mga doktor. Papaano naman ang ating mga pets na hindi nakakapagsalita? Pero malay nyo, yung iba nagsasalita. Ano ang ilang sintomas na may sakit ang ating mga alaga? Narito ang report. Nalaman natin dati kung ano-ano ang ilang mga sakit na pwedeng makuha ng ating mga pets. Pero bilang isang owner, papaano ba natin malalaman at ano ang ilang palatandaan kung may karamdaman ang ating mga alaga? Ang trabaho ng isang veterinaryo ay napakahirap dahil kami po ay hindi namin nakakausap ang mga pasyente namin, ang mga hayop. Unang-una ho sa mga hayop natin, malalaman po natin na hihina sila kapag unang-una ho nawawala ng ganang kumain. Dahil ito ang pinakaunang simptomas na ipapakita sa maalaga nating hayop pag nagbago ang kanilang gusto sa pagkain. Ibig sabihin, humihina o kundi man hindi talaga sila kakain. Pagkatapos po nito, susundan ito ng pagsusuka. Ang pagsusuka ho ay hindi sakit. Ito ho ay isang simptomas. Ibig sabihin po nito, ang pinahihiwatig ng pagsusuka ay merong masakit sa kanilang tiyan or merong nakain na hindi maganda o maaaring hindi natunawan. Marami yung ibig sabihin kung ano yung dahilan ng kanilang pagsusuka. Pagkatapos po ng pagsusuka, ang susunod po nito ay panghihina, lethargy. Parang tumatamlay na sila, hihiga lang sa isang sulok. Pagkatapos doon na siya titigil at hindi iimik. So mapapansin po natin sa ating mga alagang hayop na kapag matamlay sila, makikita niyo yung pagkakaiba ng isang masiglang hayop bukod doon sa isang hayop na matamlay dahil ito nasa isang sulok lang. Ngayon po, pagkatapos po ng pananamlay, ito ho ay magpo-progress o tutungo sa pagtatae or minsan pagiging constipated o matigas ang pagdumi nila. Ang kulay ho ng dumi ng mga hayop natin ay may pinahihiwatig din. Kapag ito ay pinkish to reddish, ibig po sabihin nito ay meron pong maaring internal bleeding o merong pagdudugo sa kanilang mga walls of the intestine or stomach. At ang isa pa hong kulay nito ay yung mga brownish to blackish. Ibig sabihin ho ay hindi natutunaw ang kanilang mga kinain or kung hindi man, merong hindi maganda sa kanilang tiyan. Isa pa ho sa mga dapat nating tingnan kung may sakit ang ating mga alaga ay ang kanilang lagnat. Uulitin ko po, ang lagnat po ay hindi sakit. Ito po ay isang ulit na simptomas. Ibig sabihin, either may infection sa katawan ng hayop natin kapag tumataas ang lagnat nila. Yung pong mga basic na sinabi ko sa inyong mga sintomas ay pangunahing palatandaan ng ating mga alagang hayop ay may sakit. Kaya dapat po isaisip natin
na kapag meron tayo nakitang hindi maganda sa kanila, sa pinakamaagang panahon, dapat po natin itong maidala sa ating mga klinika, konsulta sa ating mga veterinaryo. Alam mo, Emma, kaya nga sabi nga ng ating mga veterinaryo, dapat lagi nating kinakamusta at pinapakiramdaman ang ating mga alaga. At pag may kakaiba siyang kinikilos, baka may iniinda na pala siyang sakit. At dapat madala sa veterinaryo para maipagamot. Ito nga pala ang rabbit na more than 1 month. Ayan o, maliit pa lang siya at napaka-cute. Yan ang ating pet news para sa Eagle News. Raymar Gutierrez, we live in interesting times. Happy Friday! Maraming salamat sa iyong pet news, Raymar Gutierrez. Kabit na naman. Samantala, nagsagawa ng clean-up drive ang mga tauhan ng Naval Forces Western Mindanao sa border ng Zamboanga City at Zamboanga del Norte. Ang naturang aktibidad ay bahagi ng kanilang nalalapit na anibersaryo. May detalye si Edwin Panes. Pinangunahan ni Major Mildred Pabian, Philippine Navy Marine Reserve, ang isinagawang clean-up drive sa border area ng Barangay Limpapa, Zamboanga City at Bayan ng Sibuco, probinsya ng Zamboanga del Norte. Ang nasabing aktibidad ay bahagi sa programa ng Naval Forces Western Mindanao sa nalalapit na anibersaryo. Nagpasalamat naman si City Health Personnel Jeffrey Aying sa mga Navy multipliers. Nagpapasalamat po kami sa 91st na Batalyon na nandito sila ngayon. Binigyan nila yung suporta at pinakita nila yung kanilang presensya. In behalf sa taong nandito ngayon, si Major Mildred Pabian, hindi dahil sa kanya, wala rin yung 91st na batalyon na to. So sana patuloy yung pagtulong nila at suporta dito sa border ng Limpapa, Sibuco, Zamboanga City. Sa ngayon, patuloy ang pagsasagawa ng mga aktibidad tulad ng clean-up drive, Brigada Eskwela at iba pang mga programa ng mga miyembro ng Naval Reserve Center, Western Mindanao. Para sa Eagle News, Edwin Panes, we live in interesting times. Ginugunita sa Montevideo, Uruguay ang World Car Free Day. Pinangunahan at nilahukan ito ng daang bilang ng mga siklistas, skaters na sabay-sabay inikot ang Montevideo. Para pawagan naman ito na iwasan na ang paggamit ng automobiles. Kanila ring iginakampanya ang mga alternatibong sasakyan na hindi na kailangan pang gamitan ng fossil fuels at makakabawas ng noise and environmental pollution. Tinatayang nasa 12 kilometro ang kanilang inikot kung saan dinaanan rin ng mga siklista ang Montevideo City Hall sa pag-asang maririnig ang kanilang panawagan. Wala pa rin anumang sama ng panahon na makakaapekto sa alinmang bahagi ng bansa. Pero ayon sa pag-asa, ngayong weekend easterlies ang weather system na nakakaapekto sa buong Luzon. Bukas, malaking bahagi ng bansa ang makakaranas ng generally fair weather. Pero mararanasan sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa ang bagyang maulap na papawirin na may ilang mga pag-ulan o localized thunderstorms. Sports News, wagin ng gold at bronze medals ang Filipino gymnast na si Carlos Yulo sa 2021 All-Japan Senior and Masters Gymnastic Championships ngayong araw sa Japan. Nakuha ni Yulo ang gold medal sa floor exercise event na may score na 15.300 at bronze sa bulk event na may score na 15 points. Ipinahagi ng Japanese coach ni Yulo na si Munehiro Kugimiya ang panalo ng Pinoy gymnast sa social media na may caption na Revenge the Tokyo. Ang 21 anyos na si Yulo ay lalaw rin sa 50th Pig Artistic Gymnastic World Championship sa October 18 hanggang 24 sa Kitakyushu, Japan. Sa
United Kingdom, may kakaibang gimmick ang isang supermarket doon. Dahil ang maghahatid sa inyong tahanan ng inyong ipinamili ay isang robot. Gawa ito ng robotics firm na Starship. Layon nito na makatulong sa mga komunidad na naka-lockdown dahil sa patuloy na pagkalat ng COVID-19. Ilang supermarket chain sa Britanya naman ang nakipagtulungan sa mga lugar na apektado ng pandemya. Samantala, sa hinarap na panahon, palalawigin nila ang kanilang robotic delivery service sa Amerika. Sa ating showbiz news, hindi lang mahusay na atleta at host si Maureen Shrivers, kundi singer pa. Ipinakita ni Maureen ang kanyang talento sa pag-awit sa morning show ng Net25 na kada umaga. Si Phoebe Publico sa detalye. Binigyan ng magandang rendisyon ng atleta at TV host na si Maureen Shrivers ang 60s hit at classic song na Moon River. Ipinakita ni Maureen ang kanyang galing sa pagkanta sa morning show na kada umaga. Ayon sa kanya, espesyal ang kanta sa kanya dahil paborito ito ng kanyang ina. Moon River, wider than a mile, I'm crossing you in style. Many people have told me po na I'm an old soul. I love old movies and have been listening to my mom's generation pa po ng mga kanta. Ever since, so ang hilig ko talaga mga kalumaan na movies at kanta. At kahit before pa humauso ang Netflix, napanood ko na rin ho yung Breakfast at Tiffany's. Kaya ho, yung pinaka na-enjoy ko dun is yung theme ng movie, which is Moon River. At syempre yung star of the show, which is Audrey Hepburn. Napaka-classic beauty ng movie, ng experience, and especially po ng song. Kaya enjoy na enjoy ko talaga siya. Ang Moon River ay ang kauna-unahang kanta ni Maureen sa naturang morning show. At asahan daw na masusundan pa ito dahil may mga inihahanda pa siya para sa mga viewers. Expect po to slowly really see my true personality as the day goes by sa kada umaga. Yung pagkakulit ko po, pagka-competitive, ayan ho, makikita nila yan. Maraming salamat ho sa Net25 sa oportunidad na binigay niyo ho sa akin. Sana ho, mapasaya pa ho namin kayo araw-araw at mapadami pa rin ho sana yung mga ganito nating experiences at first of the many songs lang din ho sana to na magawa natin. Ang awiting Moon River ay isinulat ni Henry Mancini kasama ang lyricist na si Johnny Mercer. Ito ay unang ini-record at inawit ni Audrey Hepburn noong 1961 para sa pelikulang Breakfast at Tiffany at nagwagi bilang Best Original Song. Nanalo din ang kantang ito sa Grammy noong 1962 bilang Record of the Year at Song of the Year. Na-cover na rin ito ng maraming international at Filipino artists. Para sa Eagle News, ako si Phoebe Publico. We live in interesting times. Samantala, isa siyang dating beauty queen na ngayon ay may trabaho na may kinalaman sa maritime security at sariling negosyo. Pero gusto rin niyang mapagsilbihan ng bansa, kaya naman sumali sa Armed Forces of the Philippines bilang Navy Reservist. Kilalanin natin sa report ni Maylina Mariano Rivera. Brave and beautiful. Ito ang katangian ng isang dating beauty queen na ngayon ay isa na ring Navy Reservist. Ang aking tinutukoy si Christine Joy Ocampo Cruz. Nagtapos ng Bachelor of Science in Tourism and Information Technology si Christine. At dahil sa angking ganda, sumali sa beauty pageant. Nanalo bilang Miss Global 2016 runner-up at Miss Belmir 2016 na naging kinatawan ng bansa. Naging 4th place rin siya sa Top International Model of the World 2016 na ginanap sa Romania. Miss All Nation na ginanap sa China.
World Beauty Queen 2016, nakasama sa top 12 at Miss Photogenic. Sa kabila nito, nais niyang mapagsilbihan ng bansa kaya't sumali sa Philippine Navy Reserve Force. Joining the Armed Forces of the Philippines is something I always wanted to do since I was a kid. I wanted to help people and to serve our country. There's many discouragement when I announced that I will be joining the Philippine Navy. But I will not allow my gender or my status to stop me to do greater things in life. And also, I want to push my advocacy, women empowerment. I want to empower all Filipinos, especially women, to go out of their comfort zone and to serve our country. And one day, they will proudly say that I'm a woman, I can do everything a man can do, and I will protect my country. Sa ngayon, ang beauty queen na isa na ring may bahay at isang ina ay naglilingkod sa isang maritime security na nakabase sa Sri Lanka bilang business development and promotion agent sa Philippines. Bukod sa mayroon din itong sariling beauty product business, ay mayroon din siyang pinarerentahang apartments. Para sa Eagle News, Mylene Mariano Rivera, we live in interesting times. Galing, no? Beauty queen, kasundalo. And shoot! Ipinasilip na sa Tokyo ang bubuksang library na handog para sa 72-year-old Japanese writer na si Haruki Murakami. Opisyal itong tatawagin bilang Waseda International House of Literature na itinayo sa bahagi ng Waseda University kung saan nag-aral ang Japanese author. Makikita rito ang replika ng kanyang minimalist workspace cafe, maging ang radio studio. Katatampukan ito ng mga libro, essay at interview ni Murakami. Idinisenyo ang library ng arkitektong si Kengo Kuma na siya ring nagdisenyo ng Tokyo National Stadium. Nakadakda itong pasinayaan sa Oktubre. Murakami. Harap mag-shopping doon, mura. Isang forest park ang nakatakdang buksan sa Oroquieta City. Tampok sa pasyalang ito ang Botanical Garden at nakatakdang lagyan ng mga outdoor activities na tiyak na ma-enjoy ng buong pamilya. Ito ang pinuntahan ni ABC correspondent Just Nicole Bazar at narito ang kanyang report. Sa mga naghahanap ng nature adventure, maraming maiaalok ang Oroquieta City, ang kabisera ng Misamis Occidental. Isa na rito ang bubuksang Tambalakan Forest Park sa Barangay Clarin Settlement na ang taas ay tinatayang nasa 1,033 feet above sea level. Ang pagtatanim ng indigenous at commercial na mga puno sa 6 na ektaryang forest land ay sinimulan mga mahigit 20 taon na ang nakalipas noong administrasyon pa ni dating Oroquieta City Mayor Ernie Bandala. Layunin ng pamahalang lokal ngayon na mapanatili itong isang arboretum o botanical garden para sa iba't ibang uri ng punong kahoy. Ang Tambalakan Forest Park ay binabalak ding gawin na wildlife rescue reserve at camping, trekking, and environmental learning site. Ang pagpapaunlad ng park ay bahagi ng sustainable tourism advocacy na isinusulong ng liderato ni Oroquieta City Mayor Lemuel Acosta sa tulong ng City Environment and Natural Resources Office na pinamumunuan ni Maynard Bongcayaw. Mula rito sa Oroquieta City, para sa Eagle News, says Nicole Bazar, kasama si Jessie Mira. We live in interesting times. At sumayin niyo ang kabuuan ng mga balita dito sa mata ng Agila, samantala subaybayan ang iba pang balita ng Eagle News Service. At sundan kami sa Facebook, Twitter, Instagram at YouTube. At gamitin ang aming hashtag Eagle News. Bisitahin din ang aming website, eaglenews.ph.
Panoorin ang Mata ng Agila at iba pang programa ng Eagle News sa eaglenewslive.com. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa ating bansa at iba't ibang panig ng mundo, ito ang Mata ng Agila. Ako po si Vic De Leon Lima. At ako naman po si Eli Saludar. At ako po si Emma Tiglao. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. We live in interesting times. This program is supported by Robig Builders, RJK Services Manpower Agency Corporation, Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango at healthy pa, available in all Mercury drugstores nationwide, and Cable Link. Mainit